Ito, no? Maganda rin. Diba? Ang dami. Diba? Kano ba dito? Depende sa mukha. Konti na lang, anak ko. Buntot na lang. Umiba. Ay, hindi na gwapo. Eh. Oh, hindi ka na magpapagupit ulit. Finish! Ito, oh. Itong batang to. Finish! Mas matanda ka pa dito eh. Oo, hindi may iyak. Ala, mukha ka ng Shaolin. Mukha na Shaolin ng baby. Yung gwapo na, oh. Gwapo na na. Ayos pa gamit mo yung original na clipper. Masisira daw sa Gwapo yan, ah. Masisira daw sa Facebook na Papa daw. Papa. Oo, makikita ni Papa yan, anak ko. Oh, tapos na. Tapos na. Oh. Oh, gwapo na. Bra-brushing na lang. Oh. Ito din, oh. Bata rin ka eh. Bayang? The cover nga? Finish.